Welcome back once again to my YouTube channel. So, for today's video, ayan na nga. Kung nung nakaraan is gumawa tayo ng automatic hair curl review, this time naman is gagawa tayo ng tool kung saan automatic hair dryer na siya and at the same time, blower na rin siya. So, yung product na tinutukoy ko is, eto na nga. Tchanan! Itong one-step hot air brush. Ayan na nga siya. So, ito yung isa rin sa mga madalas natin makita sa mga Facebook ads, Instagram ads. So, ayan. Ito na siya. Hype na hype siya doon. So, that's why napabili na ako at gusto ko ako mismo mag-try nung product. So, ito ay nabili ko sa Shopee for 598. Hindi ako sure kung ganun pa rin yung amount nila this time. So, ilalagay ko na lang yung link ng store nila sa description box. I-check nyo na lang. And, so, ayun na nga. Ito na po yung final product ng nagawa nating soft, dry hair. So, ito siya actually. Nauna na yung aking demo bago yung aking intro. And, bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, huwag mong kalimutan na i-hit ang subscribe button at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated kapag may mga bago tayong videos. So, without further ado, let's get started! So, as you can see, basa pa po yung aking hair. Ayan. So, susuklayin muna natin siya. And gagamit ako nitong Vitres Cuticle Coat Spray. Ito siya. Na-feature ko na siya sa previous videos ko. And ito yung isa sa mga pinakamagandang hair cuticle coat na nagamit ko kasi hindi siya sticky, hindi rin drying. And at the same time, malambot siya sa buhok. Kaya nga lang, ang ayoko lang sa kanya is yung amoy niya. Kasi amoy, amoy panlalaki. Yung amoy pabango ng panlalaki, ayun. So, medyo matapang lang siya. Kasi ang expected ko, syempre, pagka ganyan is amoy bagong ligo, ganyan. And ito rin pala, na-feature ka na rin siya on my previous video, Paganini Collection. Ito rin yung brush na isa sa mga favorite kong ginagamit kasi malambot siya sa buhok and hindi masakit sa anit. And at the same time, matibay kasi matagal ko na siyang ginagamit. More than 2 years na ata. So, dahil naglagay ako ng Vitres na cuticle coat, hindi ako nahihirapan na suklayin yung aking buhok. Madali lang siyang suklayin. Unlike kapag i-compare natin sa hindi mo ginamitan ng cuticle coat, yung kabod lang, shampoo and conditioner. So, ayan. Na-share ko lang. So, nakapagsuklay na tayo. And ito na nga po, yung hair dryer na gagamitin natin. Itong one-step hair dryer and styler. So, kung napanood na ninyo yung video ko na automatic hair curler, ilalagay ko na lang din dito sa I button. Isa lang yung store na pinagbilhan ko nung dalawa na yon. So, ayun siya. Then, bubuksan ko lang to. Actually, hindi na to first impression review ha, kasi nagamit ko na siya many times. So, ito na nga po yung itsura and wala po siyang kasamang adapter. Ito po ay hiwalay sa amin to. So, ayan siya. Ganito yung kanyang itsura. Lightweight lang siya actually, hindi siya heavyweight. And ayan, 360, pwede natin galawin yung kanyang wire. So, which is advantage kasi syempre, pinapaikot ko rin siya. Ganyan ko siya ginagawa. And meron din siyang, switch button. Yung off, low, middle, and high. So, ayan siya. So, isaksak na natin. So, ayan. Naisaksak ko na siya. So, naka-switch siya ng off. And kapag low, medyo maingay lang. Ayan. And middle. Ayan. Mas matahimik yung middle. Ayan siya. Mas tahimik yung middle na switch button kaysa sa low. Kasi yung low, nagbubaga siya ng malakas na hangin para matuyo yung hair mo. Pero yung middle kasi, meron na siyang binubuga na konting heat. And yung high, so malakas din siya, malakas din yung buga ng hangin niya, and at the same time, malakas din yung init na ibibigay niya sa buhok mo. Pero ang ginagamit ko lang dito is yung middle. Yung low kapag gusto kong patuyuin yung buhok ko. Pero pagka gusto na nating lagyan ng konting design para mas maging style, maganda yung style ng buhok natin. So, gamitin na natin yung middle para meron siyang konting init. So, ayun na nga. So, let's get start. Ito. So, yung ginagawa ko pa lang is dinadry ko pa lang yung aking hair. Hindi ko pa siya yung lalagyan ng style. Ayan. So, medyo maingay kaya hindi na ako sumasabay sa ingay.
Baka di niya rin naman maintindihan. Lagyan ko lang siya ng clip para half lang muna yung magamit natin. Then, I will be switching in low switch. Ayan. So, ayan, kapag medyo, ayan, dry na siya, hindi na ganun kabasang-basa, tsaka naman natin siya isi-switch into middle para medyo mainit na yung buga ng kanyang angin. Ayan o. Ayan na, nakikita niya siya. Ayan. So, nagpa-form naman siya kasi nga may heat na siya. So, yung mga ganito na, hindi naman siya Revlon na original, pero magagamit mo pa rin naman siya eh. Kahit na mura lang yung mga nabibili niyo sa Shopee, nagagamit pa rin siya. Kahit na parang imitations or made in China. Actually, this is made from China ha. Nasa karton niya, nakalagay, it is made in China. And, so far, nagamit ko na siya for almost 2 weeks na rin. And, maganda naman, hindi naman siya nasira or something. And at the same time, nakaka-dry talaga siya ng buhok compared sa gagamit ka ng blower and at the same time, gagamit ka pa ng comb. Ako, I really prefer to use this rather than a blower and a comb kasi hindi talaga ako sanay na sa sarili ko, ginaganon ko siya. Unlike dito, kahit sa sarili mo, kayang-kaya mo siyang gawa ng style. So, yun. Nag-work naman siya eh. And maganda naman yung kinakalabasan niya. So, yun. Pakita ko na lang din sa inyo para, di ba nga, to see is to believe. So, yun. So, tuloy ko lang tong pagbo-blower ko. So, ito na yung ating half ng hair. So, ayan. Actually, maganda talaga siya. Pangit lang talaga yung gupit sa akin nung bakla. Pagupit ako. Kasi sabi ko layer, pero hindi siya mukhang layer. Mukha siyang pantay lang. Diba? O, ayun. Eh, natatakot naman ako na pumunta kung saan-saan na pagupitan kasi nga, diba, pandemic pa ngayon. So, pinagtiyagaan ko na. Ayan, nasa bahay lang naman. So, ganyan yung itsura. Diba, di naman siya layer. So, ayan. Ito yung first half ng ating hair. Na-blow dry ko na siya. And tuyo na rin siya. Ayan. So, ibababa ko na yung kalahati. So, ayan. Same pa rin. Low muna. Then, kapag medyo tuyo na, tsaka natin imi-middle na switch. So, ayan na nga yung ating dried hair. Ayan. So, na-style ko na rin siya. So, ang ginawa ko is medyo fly away ng konti.
Para maiba naman. Ayan. Medyo naka-fly away siya ng konti. So, ito, ayusin ko lang ng konti. So, ayan na nga siya. Ayan. So, medyo finlay away ko lang ng konti para maiba naman yung ayos ng ating buhok. And, ito na siya. Ito na yung final result ng ginawa nating blower gamit itong 2-in-1 hair blower. Ayan. So, kung na-volumize niya yung buhok ko, it's check. Kasi, ayan o. Nakita nyo naman kasi yung kanina na flat hair. 'Di ba? So, ayan na siya. Na-volumize niya yung aking hair. Na-dry niya ba yung hair ko? Check din. Na-dry. It's totally dry. Ayan. And kung nakakapagpa-style ba siya? Yes. Nakakapag-style din siya. Pwede niyo siyang papaloob or palabas. It's up to you kung anong style ang gusto mong mangyari. And for me, medyo palabas, pa-fly away yung ginawa ko. So, ayan. So, in 598, sulit na siya kasi nakatipid ka na sa blower and at the same time, di mo na kailangan gumamit ng comb. Nakatipid ka, in short, nakatipid ka ng iyong oras. So, yon. O, diba? Ang ganda niya kaya sa buhok, tsaka mukha pang malambot. So, yung buhok ko talaga is very thick, ang kanyang itsura, pero sa ngayon, mukha lang siyang volume. Ayan. Na-amaze din ako dito, kahit hindi naman siya yung original na tulad ng sa Revlon, pero tingnan mo naman, yung result, diba? Kung gusto niyo talaga makakuha ng ganitong hairstyler na mura, so isinasuggest ko talaga and highly recommend yung store na napagbilhan ko kasi talagang maalaga sila sa customer. Kasi yung first na dumating sa akin is nasira and without any hesitations, pinalitan nila. And ito, so far, nagamit ko naman siya for more than 3 weeks na. Usually talaga kapag nag-vlog ako, gumagamit ako ng hair dryer kasi hindi pwedeng yung buhok ko lang alone kasi ang pangit talaga ng itsura niya. Bukod sa makapal na, buhaghag talaga siya. And ayoko naman na makita ninyong ganun yung buhok ko sa aking mga vlogs. So, gumagamit ako ng it's either hair dryer or nagkukulot ako. So, ito yung ginagamit kong hair dryer. So, yon. And nakita niyo naman, ayan, ito na yung result. So, satisfied naman ako sa kung anong nagawa nito. Nagawa niya naman yung job niya na ma-volumize yung aking buhok, matuyo, at the same time, magkaroon ng style. So, yon. So, and guys, hindi rin pala to sponsored. Baka sabihin nyo kasi bias ako. Sponsored to kaya sinasabi ko maganda, ganito, ganyan. So, hindi po ito sponsored. Binili ko po to ng sarili ko. And, gusto ko lang din malaman ninyo na maganda talaga yung results niya. So, hindi ko naman siya gagamitin ng paulit-ulit kung hindi ko naman nagustuhan yung results niya or nasira agad yung mismong, yung mismong brush, diba? So, guys, comment down below kung gusto nyo rin na gawan ko rin siya ng follow-up, ano ba tawag doon? Follow-up video after 3 months kung still gumagana pa rin ba tong brush na to. So, yun. Wala kasi siyang may warranty siya na nakalagay dito sa card niya pero for 1 year and hindi naman natin alam kung sino yung kukontakin doon. Walang nakalagay na kahit na ano. So, hindi na rin ako umaasa sa warranty nun. So, yun. So, kung nagustuhan nyo naman tong video na to, please don't forget to give me a thumbs up at i-click mo na rin ang subscribe button kung hindi ka pa nakasubscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated kapag may mga bago akong videos. So, thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!